So mga tugang, hello, good morning and welcome back to my channel. Actually, gabi na ngayon. Andito ako ngayon sa Jaru Lechon house sa Ateneo Avenue, Naga City. So kasama ko si Sean. Yan si Cathy. Madam, yan. Yan si Dice at si Paul. Andito kami kasi yung may-ari pala nito is kakilala namin. So, andito kami para mag-support. Meron akong kakausapin na owner nitong lechon house. Nagpaalam na rin ako sa kanyang i-interviewin ko siya. So, gusto ko rin kasi malaman kung ano yung information about dito para makapunta kayo dito para matry nyo din yung kanilang mga pagkain. So, yun. Pakilala ko sa inyo. Yan. Hello, Kat. Yan. So, Kat, gusto ko lang malaman, ano yung, kailan ka nagsimula dito sa sa iyong business? Ang Jaru ko is newly open. Nag-open lang ito noong May 31. Okay. So, wala pa tayong 1 month. Okay. So, ano yung ino-offer dito sa, sa Jaru? Yung Jaru Lechon house ko, yung main product niya, roasted chicken, Okay. lechon belly, Okay. and liangko. Yan po. And other than that, we are offering also mga combo meals, chicken combo meal, liangko combo meal, and also sisig. So, we're working on our chicken sisig, liangko sisig, and then ngayon, within this week, nag-introduce kami ng mga all-day breakfast menu, yung mga silog natin. And just today, so fresh, kaninang hapon, nag-start kami ng Kinalas, the all-time favorite ng Bicolanos. Yan. So yun ang kagandahan kasi dito kasi kahit pandemic, 'di ba, nag-open pa rin tayo, nag-strive pa rin tayo na makasurvive. So paano mo naisipan tong mag-open ka ng ganitong franchise na Jaru? Even before, we are really looking for a business, and parang one thing na inisip namin, food business, kasi kahit pandemic, people will still eat. And primarily, di ba yung tayo, we love chicken. That's why, nung na-introduce yung business sa amin, it is from Calabanga po, Laguna, yung Kabuyao Laguna rather, yung franchise. Okay. So, na-introduce siya sa amin. And then, we tried na mag-venture dito. So, yun. Nice. Okay na. Kasi nakikita ko yung itong menu mo, talagang masarap talaga eh. So, anong oras ka ba nag-start, nag-open, and then nag-close? Open na kami as early as 8 o'clock. And we are doing breakfast already. And lunch and dinner up to 8 o'clock. And last serve namin up to 8:30 ng gabi. So yun kasi talagang makikita natin sa place, talagang kakasimula pa lang. Pero andito nga ako kasi andito nga kami para mag-support din sa'yo. So yun, invite mo siya Kat sa business mo, na especially yung mga Bicolano. Hello po sa mga Nagenyos and also mga Bicolanos. Iniimbitahan ko po kayo na magbisita dito sa Jaru Lechon House. Located po kami sa Ateneo Avenue, Naga City. Katabi lang po kami ng 7-Eleven. So thank you very much, Kat, for sa biglaan na interview. Alam ko hindi ka ready, pero syempre kasi hindi ko na to palalampasin tong pagkakataon na to. Kasi as content creator, gusto ko rin tumulong sa marketing for free. Kasi sumusupport talaga ako sa mga local business dito sa Naga City as a vlogger. Siyempre, sino pa ba na magtutulungan kundi tayo lang, diba? So much. So yun, so don't worry, ilalagay ko to sa YouTube channel to. Ipopromote kita. Salamat. So thank you very much ulit, Kat. Thank you. Salamat.
Busog. At hindi ko inaasahan, ang laki-laki pala ng tombol na to. Sobrang busog. Yan, nagpawisan ako. Anyway, pero masarap. Mas masarap. Punta kayo dito sa Jaru Lechon House. Yan, try niyo yung kinalas dito sa Jaru. Masarap. Saka malaki. Yung serving niya sa Jumbo Kinalas. Malaki. Promise. Malaki talaga. Medyo nasobrahan ng kain. Pero magbabike naman eh. Kaya okay lang. Madam, kamusta kinalas? Cold. Kamusta kinalas? Okay ba nga? Okay baga. So yun mga tugangs, dito ko natatapusin ang aking vlog and maraming salamat sa umabot hanggang dito sa dulo ng video na to. So maraming salamat ulit sa suporta at sa lagi panonood ng aking YouTube videos. So if you like this video, please hit the like button, please subscribe and hit the notification bell para sa mga updated sa aking mga YouTube videos, of course, dito sa channel ko. See you on my next. Please like and subscribe this channel. Talagang mo yung outro ko, ha?